Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Hi Jen, Gilera! Gaya ng isang magandang paru-paro, sadyang kaakit-akit sa paningin ang mga ngiti ng batang si Jonathan. Subalit sa likod ng kanyang makikinang na mga ngiti, nagkukubli ang tila isang madilim na kapalaran. Ipinanganak si Jonathan na may di pangkaraniwang karamdaman na kung tawagin ay epidermolysis bullosa o EB. Isang kondisyon kung saan ang kanyang balat ay labis na marupok kumpara sa balat ng isang malusog na bata. Ang kanyang sakit ay lumilikha ng malalalim na sugat na maihahalin tulad sa sugat na dulot ng third-degree burn. Lo? Dahil sa kanyang kondisyon, hirap kumilos at maglakad ang batang si Jonathan. Konting dampi lamang sa kanyang mga balat, katumbas nito ay matinding kirot at pasakit. Hindi maiwasang manlumo ng ina ni Jonathan habang pinagmamasdan ang kaawa-awang kalagayan ng anak. Bukod sa wala pang lunas, hindi rin nagtatagal ang buhay ng sinumang mabibiktima ng karamdamang ito. Ayon sa mga eksperto, ang mga kagaya ni Jonathan ay maaari lamang mabuhay ng humigit kumulang 25 taon. Lo? Sa kabila ng kanyang kalagayan ay nanatiling lumalaban si Jonathan. Labis niyang pinahalagahan ang mga sakripisyo ng kanyang mga magulang. Bukod sa iniinom na gamot, araw-araw ay kailangang tiisin ni Jonathan ang hapdi sa tuwing siya ay paliliguan ng kanyang ina. Ibinababad siya sa tubig na may asin at isa-isang tinutuklap at pinapalitan ang mga gasa ng naninikit sa kanyang mga sugat. Ngunit higit pa sa pisikal na hapdi, kailangan ding tiisin ni Jonathan ang sakit na mapandirihan siya ng ibang mga kabataan. Sa halip na malungkot ay mas pinili ni Jonathan na maging positibo. Sa tulong ng isang wheelchair ay pinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Bukod dito, sa edad na 14 ay naging aktibo din siya sa isang samahan na naglalayong magpalaganap ng impormasyon tungkol sa sakit na EB. Humaharap si Jonathan sa maraming tao para magbahagi ng inspirasyon at pag-asa. Hinihikayat niya ang mga kagaya niyang may sakit na EB na ituloy ang laban at huwag susuko sa hamon na kanilang kinakaharap. Hindi nagtagal ay maraming napahanga sa isinulong niya at dumagsa ang bilang ng mga gustong sumuporta. Sa pangunguna ni Jonathan ay nakalikom na ang kanilang samahan ng humigit kumulang 100,000 Canadian dollars na gagamitin para sa pangangalap ng lunas sa sakit na EB. Sa isang panayam sa telebisyon ay malinaw na ipinahayag ni Jonathan ang isang mahalagang mensahe para sa mga taong kagaya niya na dumadaan ng pagsubok. Balang araw ay matutuldukan din ang mga paghihirap natin. Kaya alisin natin ang mga limitasyon sa isip natin at sikapin nating gawin ang makakaya natin. Pahalagahan natin ang magagandang bagay na meron tayo at huwag nang hanapin pa ang mga bagay na wala tayo. Tama. Iwaksi natin ang mga negatibo at magpasalamat sa pagmamahal na natatanggap natin. Kung gagawin natin ito, ay magiging maligaya tayo. Tama. Sa ngayon ay patuloy ang pakikipaglaban ni Jonathan sa kanyang karamdaman sa edad na 16. At bihag man siya ng marupok na pangangatawan gaya ng paru-paro, punong-puno naman ng tibay at katatagan ang malaya niyang puso.
Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Jonathan Pitre, ang tinaguriang Butterfly Boy ng Russell, Canada. Wow, butterfly boy. Butterfly Boy. Tama yan. Maganda yan, kabisyo. Diba? He may be weak outside, but deep down to his soul, he's very strong. Yes. Totoo yan. Diba? Alam niyo po mga kabisyo, marami po sa atin ang lakas ng pangangatawan pero napakahina ng kalooban. Totoo yan. Diba? Pero ito ang hina-hina ng pangangatawan pero napakalakas ng kalooban. Alam mo, feeling ko, At yun partner... yung feeling ko, yun yung mas matapang na tao. Oo, no? Alam mo, feeling ko, partner, ang galing, hindi feeling, talagang totoo, Mm-mm. na ang galing ng pagkakagawa sa atin ng Diyos. Kasi pansinin mo, partner, di ba? Yung mga bulag, Mm-mm. sila yung mas sensitibo. Correct. Sila yung may kakayahan na makaamoy ng mas matindi. Kasi porke hindi nila nakikita, Mm-mm. naamoy nila, or Correct. kahit hindi nila nakikita, they sense, mas malakas yung kanilang sense na may paparating, o merong danger, o nandyan na yung kasama nila, Correct. o may paparating na nabus, o na, yung O ganon. ano, sabi daw nila yun, pinagkaitan sila talaga ng paningin. Correct, pero sa ibang senses nila, bawing-bawi Oo, naman. kasi ganun kaganda yung pagkakagawa sa atin eh. Correct. Na parang alam ni Lord na syempre wala naman taong perpekto dahil ang Diyos lamang ang perpekto. Pero alam niya kung paano babawiin. Correct. Kasi, di ba, parang- paano niya babalansihin? Babalansin. Parang katulad ng parang pag nakaswero ka. Mm-mm. Di ba pag nakaswero ka, for some reason, tapos halimbawa right-handed ka, tapos swero yung kanan mo, kaliwa lang yung gumagana, pero mas nakakakain ka pa rin kasi napapagana mo pa rin. Di ba? Oo yan. Kumbaga, you make do with what you have. Ganun Correct. yun eh. Ganun yung ginawa ni Jonathan. Ito yung meron siya, lakas ng loob, tibay ng dibdib. At Diba? At yun yun yung ginamit niya. Yun yung pinuhunan niya. Correct, 'di ba? Para siguraduhin na kung sino man yung merong pinagdadaanan ng katulad na pinagdadaanan niyang sakit, Correct. 'di ba? Matutulungan kasi maghanap ng pondo para makahanap ng lunas, 'di Totoo ba? yan. Alam niyo mga kabisyo, meron tayo, bawat tao may kanya-kanyang strength and weaknesses. Pinatunayan lamang ni Jonathan na hindi siya dapat mag-dwell kung ano yung weakness niya. 'Di ba? Pinuhunan niya kung ano yung strength niya. Alam niya mahina siya physically eh. Correct. Pero ang katapangan niya sa buhay, kung paano siya lumalaban sa problema, yun ang pinuhunan niya para tumagal siya sa mundong ito. Tama. Isipin Diba? mo, 'di ba? At 16 years old, giving inspirational messages on TV. Correct. At ikaw, bata ka pa lang, sabihin ka mamamatay ka pagdating ng 25. 25, 'di ba? Pero 'di ba anong ginawa niya? Sabi niya hindi. Lalabanan ko to. Lalabanan ko to. Kung makarating man ako ng 25, maraming salamat. Kung makalagpas ako ng 25, maraming salamat. Kung hanggang 25 lang talaga, di at least alam ko sa sarili ko na meron akong nagawa. Diba? Totoo At yun yan. yung ginawa ni Butterfly Boy. Nakakahiya naman sa atin Ay, di na ba- hindi Butterfly Boy. Na wala Tutubi na. boy. Correct, natutubi boy. Mosquito boy nga yung Tama. iba eh. Diba na ang lakas-lakas ng pangangatawan pero ang Totoo. hina ng kalooban. Ang dami masyadong reklamo, ni hindi maghanap ng trabaho, ni hindi magbanat ng buto kasi ang daming takot. Correct. Samantalang ite. Grave. Have. Si Butterfly Boy na ite. Di ba? Napakaganda na tinuturo sa atin ng kwentong ito mga kaibigan. Let's embrace our everyday life with optimism. Correct. And, Diba? and also, let's be thankful for what we have. Correct. Diba? Kung meron ka malakas na pangatawan, ipagpasalamat mo yan. Correct. Kasi may mga taong katulad ni Butterfly Boy na tinaningan na ang buhay. Pero they still accepted at higit sa lahat, lumalaban pa rin sila. Kaya Tama. again, tulad ng pinost namin sa Tambalan Facebook page kahapon, kung ano man yan, kaya mo yan. Correct. Kung ano man talaga yung pinagdadaanan mo, kaya mo yan. Ito, may mga taong sobrang mas matindi pa ang problema sa'yo. Correct. Diba? Ikaw, wala lang load. Kala mo mamamatay ka na kasi hindi mo na-replyan yung crush mo na nag-text sa'yo. Diba? Kala mo katapusan na ng mundo correct mo? Oh. Nahiwalayan ng jowa. Oo naman, feeling natin katapasan ng mundo. Pero siya lang nag-iisang babae. Siya lang nag-iisang lalaki. Feeling mo lang yan. Ito nga, may taning, 16 na, ilang taon na lang, hanggang 25 lang daw. Pwedeng umabot ng 25, pwedeng hindi. Pero ang tibay ng kalooban, mas matapang pa kesa sa'yo. Wala ka pala eh. Panis ka pala eh. Panis ka! Kailangan ka pala eh.
Kanin baboy ka, panis. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ng ngayong araw na ito. Mga kwento po ng Mahiwagang Burnay, mababasa nyo po sa ating Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like na like, share na share para marami rin po ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. So sabi daw nila, sabi ng mga tibo daw dati. Pero ngayon, Butch, Blue, Orbit, Magic. Aba, sabi Magic? naman, Magic din tawag din daw. Sabi naman yung isa nating tambalanisa sa Hong Kong, ang tawag din daw sa mga tulad nila, cute. Yes! O sige na nga, ikaw na, Irene. Ikaw na ang cute. Good morning, Irene Janicio. At sa lahat ng mga kabisyo nating nakatutok ngayon, maraming salamat. Gusto ko palang batiin, partner, sana nakikinig siya ngayon, si Father Falky. Pari siya sa FEU Medical Center kung saan ako na-confine last week. And nakakatuwa kasi nung pumunta ako ng chapel, sabi niya, bakit ka nandito? Sabi niya, wheelchair pa Nagulat ako. siya, Sabi niya, bakit nagulat siya, hindi ka panipaniwala. Oo, sabi niya, bakit ka nandito? Iniwan mo si Chris Chuper. Ako naman ang nagulat kasi, Father, kilala mo ako. I'm famous na talaga. Darla. Kainis ka. sabi ko, opo iniwan ko po si Chris Chuper. Tapos sabi niya, alam mo ba, first time kita na-meet noong 2004. Hindi pa ako pare. Okay. Tapos ngayon pari na siya. At hindi pa po DJ si Nicole Yala, nakatambay pa po yan sa Makati Avenue. 2004. Kaya Doon kayo nagkita. Sabi niya, anak, magbago ka. Seminarista pa lang siya nung una niya tayong na-meet. Okay. Meron daw tayong hinost na event sa Inares. Tapos parang siya yung floor director. Tapos ang kabilin-bilinan niya daw sa atin, wag niyong okrayin yung nasa harapan kasi parang mga parang mga banal-banalon or something, mga ganon. Tapos hindi daw niya ako makalimutan kasi unang pagsampa ko pa lang sa stage, hinama ko daw yung nasa unahan. Father Falky! Hindi ka talaga niya makakalimutan, sabihin niya, pagdadasal ko nga tumbatan ko. Nakakatuwa kasi, di ba, unang niya tayo napakinggan, seminarista pa lang siya, tapos ngayon pari na siya. 2 years na daw siyang priest. Late vocation kasi, nag-aaral muna siya ng college bago siya nag-decide na magpare. Tapos yung last niya tayong nakita, nung nagpo-promote tayo ng album natin. So, wala, nakakatuwa lang. Daming chances na nagkita tayo. Tapos yung sunod, naka-wheelchair ako na nasa chapel. Susunod naka-wheelchair ka ulit. Wag naman sana, Father. Let's meet in better circumstances. Good morning, Father Falky. And salamat ha. Salamat dahil sa dami mo sinabi, partner, overtime tayo. Oo nga, ang daldal mo kasi, partner. Ikaw ang kasi, ingay mo laki sa bunganga mo eh. So mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli at ang tambalan ni Isang Balasubas. At ang Isang Balahura. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay memorize nyo na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!